yan ang ating mga nahukay, kulay puti na ng mga chemical sa treasure. So nakatatlong pagapang na tayo sa ilalim. So medyo mga ating tinitira mga tol. So sundan yung video ko. Pupunta tayo sa loob ng butas. Ayun. Ayun ang ating generator. Ito ang ating gawa sa ilalim. Yan. Lalim na ito mga tol. Ang target natin sabay na ang laman sa pinakabutas ay 45 feet kasama ng butas sa pinaglagyan mga tol. Ito adobe yan, lupa mo dito sa babaw. Ayan yan. Ayan, adobe yan ha. So bababa tayo. Ayan, kulay dilaw yan ha. Ayan. Ayan. Dating dito. Ayan. Sila. Yan, unang pagkapang yan. Ito. Yan. Unang pagkapang yan. Pagkatapos sinking. Under na naman. Nabutas sa loob. Ayan. Turtle. Ulo ng turtle yan. Yan. Under na naman. Ayan. CB-boss yan. Matul. Tigas yan. Ayan. Ito boss na gray. Part 5 na tayo mga tol. Yan, sulit. Tapos, yan ang pakanan tayo dito. Pangalawang pagapang naman mga tol. Yun. Yan yung madilim na. Pangalawang pagapang yan ang portal natin ha. Pagapang yan ha. Tapos, under. Yan, under. Galing dito sa matigas. Yan, under lang tayo. Bago tayo nag-refill sa under, semi-door, sign of door. Puti yan ha, puti. Tapos dito, dropping na naman, pagapag na naman. Pangatlong pagapag na tayo. Yan. Ayan ang butas ha. Ayun. Tapos dito, under na naman. Kasi may tubig na. Nag-under na tayo dyan. Diyan natin makukuha ang target sa pangatlong under. Pangatlong pagabang din. So ganyan na estilo mga tol. Pinakita ko yung estilo sa pag-strike. Paano matuntun ang target. Alam niyo, hindi makukuha sa dirtahan ang hukay. Maraming pasikot-sikot dyan mga tol ito sa loob. Kaya kadalasan sa hukay walang nakukuha. So ganyan yan. Kailangan marunong ka sumunod. May level-level yan. Ang bawat level itip ko sa inyo. Pag ganitong mga medium deposit ay 7 feet. 7 feet mga tol. Ayun. Yan taas. Galing dyan. Dyan, yan. Yun. May ilaw na yung 7 feet dyan papunta dito. Yan. Tapos under ka uli.
mag 7 feet uli yan, mararating mo yung pinaka-flooring na makinis. Yellow gold ang kulay nun. Pag yun ay nadating mo na, yun na yun, yung takip. Tapos mayroon pang concrete shell yan na 4 na pulgada ang kapal na sobrang tigas mo. Mamasuhin nyo muna yun bago nyo mapatabla ng silsil. So madaling sabi, bubugbugin nyo muna yung concrete shell na yun. 4 lang na pulgada yung pero hindi yun matablan mga to. Pag sinilsil nyo na, hindi nyo alam ang diskarte. Kaya butas na. Yan, 3 pagkapang tayo. 3 sinking. Bawat level 7 feet. So nakadepende. Pag bunker, mahaba ang kanyang level up. Akit na tayo nito. Ayan. Akit na tayo ulit. Ayun na nga sentro ng butas natin. Kita nyo yan. Paano mga libil-libil ang kapang. Tracking yan. Mag-iiba-iba ang layer ng lupa. Buhos man. So pinakita ko sa inyo ang top secret na paraan para may apply ninyo. Yan, pinagdin. Adobe yan pagdating dito. Sulit na gray. Buhos yan. Pababa. Yan, 7 feet din to. Dito, kapang 2 meters. Tapos 7 feet ulit. Kapang under na naman. Ganon. Pero maniwala dyan sa ibang mga after. Na pagditik. Sintro agad dyan. Hindi yan totoo. Ang totoo, hindi yan matitik. Ang nagtitik ng gamit ay high grade asphalt. Kailangan mahusay kayo dito sa ilalim. Ayan ang butas. Ayan. Ayan ang butas natin. Pipinis tayo. Tip ko na sa inyo ang medium deposit. Pipinis kayo sa 45 feet. Kasama ng pinaglagyan. Ang volume 90. Ang bunker 140. Ang giveaway 3 piraso 21 feet. Ngayon yan natul. So dito na ang ating video. Pag-aralan nyo yung video nito part 5 para makakuha kayo. Sayang na itong kayamanan na ito na hindi mo pakinabangan. Pag-aralan yung video ko. Itong video na ito part 5. Hanapin nyo. Visayas ito. Visayas Yamasita Treasure part 5. Dito na lang ating video. Yan ang area natin. Paikot. Tagalson ako mga tol. Dito ako sa Visayas. Yan. Yan ang lugar natin. Walang mga sign ito mga tol. Walang bato sa ibabaw. So, sukat ng ating pinagbasihan. At posisyon ng bundok at araw. Wala na tayong mga chichiburits yung marker ganito, marker ganyan. Madali kasing maghanap ng marker. Alam nyo, yung mga opening, puro talaga may marker yan. Diretso sa ilalim yan. Ang tinutukoy niyan, diretso ko na kayo ay volume. Volume at bunker. Ngayon, sa opening magsusukat kayo. Tip ko sa inyo ang isang sikreto sa pagsusukat ay 2 meters galing sa opening. 2 meters galing sa opening. Bahala na kayo maghula niyan kung saan punta ang sukat. North ba, west ba, kanluran or silanganan. Yan ang maitip ko sa inyo. Yan ay giveaway. 3 piraso. Ang medium ay
Diyan lang din. Hindi ko nasasabihin ang sukat. Yun ang regalo ko sa inyo, mga tol. Ang giveaway ay 3 piraso na 12 kilos. Magsusukat kayo ng 2 meters galing sa opening. Ngayon, pag-aralan nyo yan. Yung butas na ito. Yan. Kung paano ang pagapang, paano ang giveaway, tuntunin. Dahil di nyo makuha yan sa direktahan. Ang giveaway, pagdating nyo ng 18 feet, ayan ay magdadropping ng 1 meters pagkatapos sinking. Yun, maladali nyo. Pag yan ay sinunod nyo. Pero hindi ko ititip kung saan ang pagpunta ng sukat kasi nakadepende yan sa bundok at sa araw. Kung pakanluran ba, pasilanganan ba, pakasadpan, kanawayan. Yun ang sikreto. Mga kapwa ko treasure hunter. Ang iba dyan magagaling magpaliwanag, pero yun ko sa inyo, sa pagdating sa ilalim mag-iiba-iba ang direksyon. Kailangan dito sa ibabaw, pag nakuha nyo ang sentro ng giveaway ng 3 piraso, 2 meters lang ang sukat under. Pagkatapos gagapang ka ng 1 meters under uli, doon na makukuha mo na. Finish 21 feet. Sa 18 feet kailangan, alam nyo yun, sa 16 feet i-regalo ko na sa inyo, doon kayo gagapang. Sa 16 feet, tandaan nyo yan, 16 feet gagamit kayo ng metro. Yun mga tol, dito na lang. Yun yung pag-aralan ng video na ito, part 5. Sinabi ko na ang giveaway, ganyan, yan ay regalo ko sa lahat ng mga hunters na makapanood dito. Makakakuha kayo.